Ngayong natapos ang therapy mo, natapos ang therapy mo, lumukso ka nga kung ikaw ay mga 20, mga 20 para malaman ko. 1, 2, 3, 4, takas, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, tingnan ko nga kung ang beauty mo napagod. Pagod ka ba? Kunti lang, hindi ka tulad ng hakbang lang niya. Isa bang hakbang doon? Ang beauty mo, Kasi hakbang kasi pagdating ko din, iba na. parang higa ka na? Kakaganyan ako dito. Yan, isa pa, i-close na natin. Close na natin, ha? Close na natin. Okay. Anong ginagamit mong pangalan sa totoong buhay? Itong buhay, Elizabeth. Elizabeth, ano? Barlinan ako dalaga. Fidel na yun. Elizabeth Barlinan. Barlinan. Yung dalaga. Ngayong may asawa na? Fidel. Ha? Fidel. Si Del. Madam Del. O, kamusta na ang beauty mo ngayon? Bongacious, papalacious, gano'n? Hiningal ako Ha? Hiningal ka? Ngayon, hiningal ka pa? Ngayon ako hiningal Hiningal ka ngayon? Ay, dalawang pulod lang pa naman eh. Pero yung pagod mo ngayon, parang kayang-kaya mo na. Hindi ka tulad na halos matigo ka. Oo, kahit na. Lakad na lang dyan eh. Wala na. Sige nga, lakad ka doon. Habang kung ikaw ay talagang, kung ikaw ay hingal. Yan. Ito. Kawawa naman yung mga kababayan natin walang pera, walang pampagamot sa doktor. Ayan naman ay pwede namang libre. Kawawa naman. Oo, lahat. Vaccine, lahat. Nagagamot pa natin sa likod. Lahat po. Pag may mga pera pa. Alam na, ito lang, ano yan? Yelo lang. Yang yelo lang. Salamat, anak. Yelo lang yan. Ay, sa akin 20 minutes. Ha? Na, natouch ko na maya-maya. Salamat. Kuron ko lang yung yelo. Yung ano mo naman, te, yung anong pangalan mo, te? Pangalan mo? Nothing. Nati. Magbago. Ang beauty ninyo talagang kawawa, no? Kasi ano eh, high blood eh. Ang bilis mo lumakad ah. Tinutusok lang yan. Ayan. Hanggang dito yan eh. Dibdib. Ikan parang sinasakal ang dibdib ko dyan eh. Sinasa ka ng dibdib mo. Dito. Parang madaling araw na niya. Kawawa ang beauty natin. Kami hindi na lang natutulog sa high blood eh. Ay, naku. Hindi kami natutulog. Dito na lang kami. Nakatampay na kami. Matulog kami. Apang naglaro naman kami makatulog. Bili ka soft drink. Pa-soft drink naman. Okay lang, madam. Okay lang. Ano yung pakiramdam mo na? Yan. Ano? Parang ano? Ano dyan? Parang nilabas ka na sa bulkan. Nag-iinit na ang beauty mo. Pwede ka na ulit na pwede ka na mag-first kiss, first Wala yan. honeymoon time. Oh, Ano madam. yan, balo yan. Anong para pakiramdam mo? Parang maganda. Maganda, isa lang touch lang yan, ha? Member ka na ng Papalacious. Bongacious. Dapat ba magpasalamat? Ba't para kang inaapoy ng para kang sinilaban? Ano ba nangyari sa beauty mo? Pinawisan ako eh. Nilawayan ko lang ikaw, para ka nang sinilaban. O ano ngayon? Ang ibig sabihin, yung ating mga kolesterol, pag hinipo ka ang beauty mo, mapupunta ka sa disyerto, Saudi Arabia. Thinner. Yan. Pinawisan ako. Kasi, ano yan yung pituitary gland, mother, yung sweating glands na activate natin, mammary gland, lahat ng gland, na re-retrieve natin. Kung dati yan ay aging ka, siguro nasa 100 years na yung iyong pituitary function, ngayon nasa sweet 16 ka na. Yan. Ano? Yung hininga mo, mami, parang ano? Hindi na. Hindi na Hindi naman ako nahingal. ano sa totoong buhay ang pangalan mo? Natividad. Natividad. Bago. Magbago. Oh, Lord, thank you very much. Hallelujah. Dapat pa tayo magpasalamat sa Panginoon? Oh, glory to God. Glory to Jesus Christ. Amen. Pinagpawisan nga. God bless.
Thank you, Mr. Kirusan. Salamat.